and welcome po sa ating channel. Gusto mo bang kumain ng puto at the same time ng cake? Bakit hindi natin pagsamahin sa isang recipe? Kaya naman, ituturo ko sa inyo ngayon ang paggawa ng puto cake. And here are the following ingredients that we need. Sa ating dry ingredients, we will use 3 cups of all-purpose flour, 3/4 cup of white sugar, 1 1/2 cups plus 2 tablespoons of water, 1 tablespoon of baking soda, 1 teaspoon of iodized salt, 1 teaspoon of vanilla. Sa ating meringue, we will use 8 pieces of egg whites, 1/4 cup of white sugar, 1/2 teaspoon cream of tartar. Sa ating toppings, we will use 2 pieces of salted eggs, 60 grams of cheddar cheese. Para naman sa ating baking essentials or tools, we will use 3 baking pan na 6x3 inches, wire whisk, spatula, 2 mixing bowls, strainer or sifter, grease-resistant paper, hand mixer, at ng steamer. First, i-separate ang egg yolk sa egg white. Gagamit tayo ng maliit na bowl para ma-filter ko yung mga bugok na itlog or yung shell. Gagamit tayo ng sandok na maliit para ma-separate ko yung egg yolk sa egg white. Para hindi po masayang ang ating egg yolk, pwede po natin siya gamitin sa ating leche flan. Sa ating cheddar cheese, ito yung brand na ginagamit ko. Kukuha lang ako ng approximately 60 grams na cheese at slice natin siya ng ganito kanipis. Kumuha lang tayo ng 2 piraso at balatan. Ngayon naman, slice natin kagaya nito. Ngayon naman, gagawin na natin ang ating dry ingredients. Gagamitan natin ng strainer ang ating flour at i-sift lang natin. Next naman ang ating sugar. Then yung salt at baking powder. After natin ma-sift ang ating dry ingredients, gamitan natin ng wire whisk para i-mix ito ng maigi. Next naman, ilagay na natin ang ating tubig. Then yung vanilla. Gamit ulit tayo ng wire whisk para haluin ito. Pag sapat na ang paghalo natin, dapat ganito na ang texture niya. Ngayon naman, gawin na natin ang ating meringue. Ilagay ang cream of tartar sa ating bowl na may egg whites. Gamit tayo ng hand mixer para mag-mix ang ating egg whites and cream of tartar to create bubbles. Dapat naka-slow or number 1 lang po yung speed ng ating hand mixer.
Ilagay naman natin ang ating sugar. Ibuhos ng paunti-unti para hindi bumaksak ang ating meringue or hindi mabigla dahil mabigat po ang sugar. Take it! Alam nyo ba na sa paggawa ng meringue ang sikreto para hindi mag-deflate ang ating puto cake or sa cake in general? Dapat ang consistency ng ating meringue ay soft peak kung tawagin, katulad po nito. Next naman, ilagay ang approximately half ng ating meringue sa ating flour mixture. Ginagawa natin itong process na to dahil thick and heavy ang ating flour mixture. Kaya need natin i-lighten up ito using our meringue. Half lang muna para madaling i-mix at para na din ma-avoid ma-overmix ito. Kita nyo? Mas nag-light na siya compared kanina. Ilagay na natin yung natitirang meringue at dahan-dahan natin i-mix. At this point, mag-start na tayo magpainit ng tubig sa ating steamer. Maglagay tayo ng grease-resistant paper each pan. Hatiin sa tatlo ang ating butter mixture. Kung mapapansin nyo, may mga malalaking bubble siya. Para mawala ito, itap lang natin siya ng mga 3 beses. Ngayon naman, maglagay tayo ng toppings na cheese. Kung prepared nyo ang grated cheese, pwede din po yun. Pwede nyo ding iba-ibahin yung style ng paglagay ng cheese. Sunod ang ating salted eggs. Na lang po para sa dalawa pang natitirang pan. Now, hinaan na po natin ang ating apoy ng medium to low at lutuin ang ating puto cake for 25 minutes. After 25 minutes, luto na po ang ating puto cake. Lagay natin ng 5 minutes sa cooling rack. After 5 minutes, tatanggalin na natin sa pan ang ating puto cake. Gagamit po tayo ng plastic gloves or yung typical na plastic lang na pwede sa pagkain. Gagamit din tayo ng tissue sa loob ng gloves at mainit po kasi siya. Gagamit tayo ng knife para tanggalin sa pan ang ating puto cake. Gumamit din tayo ng tissue sa kabilang kamay para hindi po tayo mapaso.
Naalis po natin agad sa pan ang ating puto cake para hindi siya magbasa-basa sa gilid. Mabilis kasi siyang mapapanis kapag ganon. Ayan, kita nyo naman makinis at walang basa-basa sa gilid ang ating puto cake. Look, nagjijiggle pa ang ating puto cake. Here's our finished product. Kita nyo naman, itsura pa lang, katakam-takam na. Nakakaaliw dahil sa sobrang pag-jiggle nila. Kaya naman pag natikman nyo ang ating puto cake, siguradong mawawala ang pag-crave nyo sa puto at cake. Kaya ano pang inaantay nyo? I-try nyo na po ang ating puto cake recipe. See you again on my next video mga ka-KK. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe. God bless!